Magandang araw. Ang iba bahagi ko sa inyo ngayong araw ay ang buod ng maikling kwentong Ang Aginaldo ng mga Mago. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapitasuhin ang mga detalye na kapaloob dito. Maari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman ay sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood. Tulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay ang buod ng maikling kwentong ang aginaldo ng mga mago. Upang maibigay ang hiling ng asawa, si Delia ay gumawa ng paraan upang madagdagan ng kanyang kakarampot na pera. Nais niyang ibigay ang matagal ng inaasam ng asawa na platinong kadena para sana sa relong paborito nito kung kaya ipinagupit niya ang kanyang inaalaga ang buhok bilang kapalit ng kaunting halaga upang mabilan at mapasaya ang kanyang asawa. Sa kabilang banda, si Jim naman ay nag-iisip din ng isang magandang regalo para sa asawang si Delia. Kung kaya naman, isinakripisyo nito ang kanyang lelong paborito upang mabilhan ng suklay si Delia na di umano matagal lang itong nais na magkaroon. Nang makauwi ang mag-asawa sa kanilang tahanan, nagulat si Jim dahil sa maikli na ang buhok ng asawa. Samantala, Nabigla naman si Delia dahil hindi nasuot ni Jim ang kanyang relo. Nag-usap ang dalawa at inilahad ang kanya-kanyang sakripisyo. Sa kanila na pag-isip-isip na ang tunay na kahulugan ng pagdiriwang ng Pasko ay hindi makikita o mababase sa material na regalo na maaaring ibigay ng mga tao sa isa't isa, kundi ang tunay na diwa at kahulugan ng Pasko ay ang pagbibigay ng pagmamahal sa isa't isa, nang hindi napapalitan ng kahit na anumang bagay at hindi nabibili sa anumang halaga. Narito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaaring niyong bisitahin ang website na ito. Ang buod ng maikling kwentong ang aginaldo ng mga mago. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya ako si Binibining Menya. Paalam.